town, Malasiki. And again, first of all, I would like to greet you good afternoon. Makikita natin po yung daan. Dito tayo, tapos iikot tayo dito sa Maninding yan pa ito eh. Tapos pasok kami dito. Yun, expressway yun, papuntang Dagupan City. Ito rin eh. Ayan, mga views na yan, mga wala yan. Nakasakay ako sa aming car at medyo ano na eh, mga kape na. Tuloy-tuloy pa rin kami at may susundan kaming kapamilya na nandun na nagpapasundo at uuwi babakasyon sa bahay. Kaya untawin na kami, malapit na. Kaya, pero mga ano pa ito eh, it takes from Santa Barbara towns, I think 6 or 5 kilometers away or more. Ito na tayo, malapit na tayo sa kwan. Kikita niyo maganda yung mga daan dito. Kaya tumatakbo kami. Kaya ang bilis ng itong car eh. So finally dito na kami sa intersection ng papunta doon sa area na yun, Malasiki. Sakop pa rin ng Pangasinan ng Malasiki. Ito na yung town ng Santa Barbara. Dadaan na kami dito. Ito yung intersection na nakita natin eh. Yung kami yan. Guys, once again, meron pa tayong karutak dito. Part 2 ito eh, kasi malayo-layo pa eh. Hindi natin yung content. Tuloy pa rin, dito na kami sa may mga dadaan tayo sa mga bukid-bukid. Malapit na. Parte pa rin ng Santa Barbara ito. Kita nyo, nagbago na yung mga dito. Dati yung mga lang dito eh, ang bahay-bahay dito nung araw eh. Kasi karamihan sa mga nandito magsasaka. May mga sila sa likuran nito, adjacent na place, na yun, rice field na. Ito na yung tulay na sa barangay na isa, barangay Maronong. Ito yung tulay, under construction ito, merong ginagawa pero maganda na ito. Barangay Sapang ngayon, makikita nyo yun. Na tayo guys, once again, afternoon. God bless you all. Sana nasa mabuting kalagayan lahat. At once again, dito na po tayo. At mamaya may sundan yung isang content nito.